Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood sa video ko ngayon, lalong-lalo na sa mga kananay ko na gaya kong working mom. At sa umaga, pagkatapos magluto, ganito ang ginagawa, nagka-garden magandang umaga sa inyong lahat at welcome sa si channel ko ngayong umaga na to um, ang gusto ko pong ibahagi sa inyo ang aktual na ginagawa ko sa paglilipat tanim ng aking mga talong ito po yun ito po yung mga binhi ko na kailangan kong ilipat tanim na ilipat ng lalagyan so unang una, syempre ang kailangan nating gawin mag-prepare tayo ng lupa na paglilipatan sa ating mga binhi. Ito po ang ginagawa ko ngayon. As usual, sa unang video ko ng gardening, nakita nyo po kung paano ko doon nire-reuse yung mga lupa na galing sa container. Ito po, ang mga container na pinagtaniman ko noon ng talong na palpak po yung pagkakatubo. Kagaya po nito, sobrang liit po niya hindi po siya lumaki dahil po maliit yung lalagyan. So ngayon, ang mga talong, kailangan po nating mas ilagay sila sa mas malaking lalagyan. The best na po dito yung, kung sa sako tayo magtatanim, the best na po dito yung uh, sako ng 25 kilos ng bigas. O kaya sa isang katamtamang laki ng balde. Gaya po nito. Ere po. Yan. So, ngayon po, sa paghahanda ng lupa, dahil sa wala naman po akong bukid, kundi ang garden ko ay ito lang po, ganito lang po, kaliit siya. Nasa balkon lang po ng bahay namin. So, ngayon po, ang ginagawa ko, ito nga po yung mula sa container, nagaling naman po ito sa bukid, hiningi po namin ang mga lupa no, na to noon. So, para hindi naman masayang, kasi masustansya yung lupa na yun, matataba, ito yung ginagawa ko tinatanggal ko na lang sa container tapos nilalagay ko sa planggana at pipilian ko alam nyo po mga mami mga tatay dyan na nanonood para paraan lang naman po ang paggagarden kung ano po yung available yung mga gamit pwede na po yung gamitin kung wala po talaga tayo nun, eh, hindi na po natin kailangan magantay ng matagal kung ano yung nandiyan sa atin, pwede na natin simulan ang ating pagga- garden Kagaya ko po, wala po akong bistay. Ang ginagawa ko po, pagka galing ng pagka tanggal ko ng lupa dito, nilalagay ko sa planggana, wala po akong bistay. Ang ginagawa ko, iniisa-isa ko pong tinatanggal yung mga bato, yung mga duminya, yung mga ugat. So, ito na po yun. Yan na po yun. Tsagaan lang po talaga ang pagga garden Hindi po natin kailangang um, mag-antay ng matagal para makumpleto yung mga materyales na kailangan natin. So, kagaya ko po ngayon, maglilipatanin po ako. Ang available ko lang po is uh, ito pong ordinary soil. Ah, uh, kung tutuusin, garden soil po ito kasi nanggaling na po dito yung talong na tinanim namin noon. So, ito, syempre, nakuha na ng, mga, ng talong na to yung nutrients na kailangan ng ipupunla ko ulit na talong. Kaya ang gagawin ko, ngayon, wala po akong kokopit, wala rin po akong um, yung carbonized rice hull. Ang gagawin ko po, kasi healthy naman po ang lupa na to, ang available ka lang po is vermicast. Ngayon po, mimixan ko po ng vermicast ang lupa na to para maging healthy siya.